Dito tayo ngayon sa Remus 5. Kahit pa paano, unti-unti nang bumabalik yung normal na buhay ng mga tao dito. Dito sa nung huli kaming pumunta dito, baha dito. Ayun, wala nang baha. Bubalik na sa normal lang lahat. Makikita rin yung mga hayop na binalik na dito sa mga bukid. Awan niyo to. Sabay na. Sponsor pala ng ng suman natin si Tita Betty. Pagmamahal galing Hong Kong. Yung arroz caldo natin, pagmamahal galing Dubai yun. Sponsored by Johnson Rivera. Ya, tawal nito, isili natin, kadog sampun. Bagas pwede kita eh. Kapuda ko. Kapuda nagkapas. Pila lang nga po, pila lang. Sakto pa lang mo ito eh. Kapuda nagkapas na kita eh. Ito nga, malapit nang maubos yung niluto ni Bayaw Gray at Tangkal Roding. Pag may matira dyan sa suman, ipamigay natin dun sa sa kabila, sa Remus 3. Dito sakto yung dating namin kasi uwian ng mga galing sa bukid, mga galing sa trabaho nila. Sakto yung dating namin, merienda. Kaya maraming napadaan. Ito, malapit nang maubos yung arroz caldo natin. Meron pa atang huling meron pang dalawa. Tsaka marami pa yung suman. Try natin ipamigay doon sa banda doon yung may matitira. Ayan, guys. Welcome Jubing ano? Jeje Jubing. Bus. Yun nga guys, naubos na yung arroz caldo natin. Kaya suman na lang muna, yung suman special ng Pias. Ito yun lang yung huling papamigay natin guys, sa mga nawalan ng arroz caldo. Maminsan to, maminsan. Subiran. Thank you.
Yun nga guys, nakapagbigay ulit tayo lang ngiti sa mga tao dito. Unti-unti bumabalik na yung normal na buhay nila dito. Dahil yan sa mga volunteers natin. Maraming volunteers kasi na pumunta dito sa sa Rimos. Sa mga barangay dito sa Rimos. Kaya mabilis silang nakabangon dito. Pero marami pa rin yung mga basura na nagkalat sa may mga gilid ng kalsada, sa mga kanal. Marami pa rin mga basura. Kaya pag may natanggap pa kami, idadalhin pa rin namin dito. Malapit lang naman. Yan, marami pa rin basura dito. Salamat ulit sa mga sponsors natin. Sa Arroz Caldo, sponsored by Jansen Rivera. At ang kanyang kabiyak na si Crystal Cortina. At ang suman natin, sponsored ni Tita Betty, galing pang Hong Kong. Marami yung napakain natin ngayon guys. Ito, pauwi na tayo. Maaga tayong napauwi ngayon. Kasi ubos agad yung mga dala nating pagkain. Dito merong ulit nagpapamigay dito ng pagkain. Ayan. Kaya saludo sa lahat ng mga volunteers, mga salitan na pumupunta dito. Kaya kahit pa paano, natutulungan natin silang bumangon. Okay, yun lang po. Maraming salamat. Pauwi na tayo.